Samantala, Idol, public forum naman ukol sa hinaing ng bayan, isasagawa po sa Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raca. 104.7 IFM. Report! Nakatakdang magsagawa ng Empowerment Roadshow sa pangunguna ng Move PH sa lalawigan ng Pangasinan na may layong maipahayag ang mga problema ng komunidad sa kinaukulan. Alinsunod sa kanilang hashtag Ambag Natin Engage for Change. Maaring maidulog ang nakikitang krisis sa komunidad, mga hinaingat sa lobin at pagiging kaisa sa solusyon. Sa mga interesadong Pangasinense, hinikayat na puna ng registration para sa face-to-face session dahil bagamat bukas ito sa publiko, limitado lamang ang slots. Gaganapin ang naturang aktibidad sa Lay Formation Center sa Archdiocese of Lingay, Dagupan sa darating na October 2, 2025 sa pakikipag-ugnayan sa Archdiocese of Lingay, Dagupan at Pangasinan State University. Samantala, sa Kamaynilahan, kasado ang mga protesta ng mga Pilipino upang ipagsigawan ng nararapat na pagpapanagot sa mga taong nasangkot sa isyu ng korupsyon, maging ang pagtataguyod ng malalimang investigasyon ukol sa maanumalyang flood control projects. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.